Programang ingka pakangigan kada kita ng tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayan nga ro, ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam tayo nga Raymond. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta sumangpet ti anak ko nga ni Carla manipod iti eskwela. Second year college nan manong bugbog tong nga anak ko. Ket no saan ko mga nasapa nga natay dedi Kimberly nga asawa agit ato ko baka no talud ako mga kakabsat. Nga mapag-graduate di manong nemi ni Carla iti high school, mag-graduate iti elementarya ko na, iti matay iti car accident, iti Kimberly. Nagladingin takiti manong nami. Kaya ba tati patpateg ko, kit pimusa yan, awanin ti patpateg ko nga asawa, kit ina ti anak ko. So, manipod din, awanin ti asawa, nagbalin ako nga single dad. Ay nga naggraduar ni Carla sa Itagat second year college na iti kurso ng accountancy. Nadlaw ko nga dimtengen manong nemi tamalasing ko ti ungor ti tricycle nga arikilaan na nga mapanmangala. Ken kuha na iti eskwela ken may mangala dito'y balay na itulod na sa eskwela. Saan ko latang nga mapaniluklukat manong nemi ti ridaw tano nakalakas pagarikan na damat tulbek na. Adak dito likod ti balay manong nemi nga mga asikaso karagit taraken ko nga native nga manok. Naka-shortak nga nakasando. Naudodi nga nagawid ti anak ko manong ta siguro dat inubra na pa. Gabutalis apas 5:30 te sumakpay ditoy. Gabuta rimuharak di opisina iti alas 5. Na singpetak nga daddy. Warin na balo akong manong nemi. Manipod balay, gingganit sa opisina, balay, opisina. Pero pa nakadato di kita awis kanyak, manong nemi, ngam patpat ganita. Kaya dumat di kita agkidakiday nga babae, nga mga awis kanyak, mga sulsulisog kanyak. Ngam tsaka mo, tao mo gartem ko. Idin tataobingak pailaing. Idin tawin ko nga 43. 43 pa lang mano. Kapigsak pa lang kuma. Hindi na nakiktutak. Dumasadag kanyak danak ko. Inarakop na, ada akong dad. I love you, dad. I love to anak. Kabang-banglo ka na ta. Talaga nakabalbalasa nga nakapimpinas din ako. Manod nubyom. Daddy. Bay nubyok na ito. Nagararim kanyak. Ang si kamalag ko na sana kapay na makinubnobyo. Si kadan, tunanong yama kanyak timayan kadwa nga mami. Ang kagaya magmemesa. Ay! Nalipatang mo tan. Yama mo kang kada classmate ko and best friend ko ni Marinel. My friend. Ni dading ko. So ni dading mo? Kas mo lamanong. Loko ka ha. Baka crush ka kini daddy. Balo iso na. Kumusta ka tito? Alas nga awagan ka tito? Ano nga ta? No awagan ka matin ti daddy? No? Kahit mo sawan. Agbalin ka matin na kapsat ko, Marinel. Kawan. Alangan nga awagag ti tito kat kaslamay sa abaro. Agad katawa ka, Carla. Ngayon madlaw ko. Esla dagur orang nga luwa ka na kita matam. Ay, madlaw mo tito? Daddy? Alala. Sumara ka dyan agad.
Diyak ba'y nakalutot si Daen? Hindi, da kami tagluto kini Carla. Daddy, Carla? Kini Marinel ko nakumasya kami ni Carla. Dad, umiyan dito ni Marinel. Umiyan. May malbalasang nga umiyan sa bali nga balay. Inutoy sa bali mo. No umiyan, kahit nasa daddy ako no umiyan, sa bali nga balay, pagindaan na. Kahit ko sa unang agad tayo sa bali nga balay. Ang aming problema medyo balay, daddy. Madlaw ko nga ron eh. So nga mo ka, at agur oray nga luwa ka na kita matam. Tada problema. Dad, takal problema na. Kung amin, gur ka, istoryamin to kang ka. Istoryan to ni Marinel kang ka. My friend, tain tagsukat, pabuludan ka malabado. Ha? Pabuludan ka pala di short. Kanada pa saan ko na osar dita nga panty. Ang kalatag prabaran. Mabulidan ka tayo bang nga t-shirt. Dahang nga madlaw tabubs mo. Oras sa kanak matang babra dito tiyon balay noa. Kadwata malari daddy. O matsabalay kadwata. So ang nga brabarang atuan. Ken ag-short na rin. Tapos na di kas tagat maraan ito ni daddy nga agsapulin ti may kadwa nga inak. My God friend. Panahon na ni daddy to. Dad! Panahon na kan. Nagluto kami si Daen. Anak kahit mong isa ganak pa eh. Kasi dati. Muklatan. Arak. Pulutan. Sige, nga rada. Pag yung panaktor yung pulutan ka na arak yun. Dito ay mo sang. Talata sangon. Jardin. Sige, Dad. Okay. Oh my God, friend. My God. Insusurot ko iti pa nagkita karagiti ag-classmate ka ng kayem manong name. Agkatayog da. Napintas ti anak ko manong name ni Carla ngam napimpintas ni Marinel. Kada ka ng problema di balay da. Tito ko tawag na kanya ngam daddy ko na nalatan. Siguro agad ipakabsat na ti bagina kay ni Carla. Kaya ipaama o no ipaanak naman ti bagina kanya. Di kahit nangasuhin, daddy tawag na kanya, ipaamak man ti bagi kang kuwana. Nga madamat di kita agayan ayat nga daddy, mommy, dad, kung ka na. Naging masadenggan na ti bagana nga daddy. Mailiwak nga di na oras, manong. Hore na sumgal ti bagi. Tumakder nga di na oras manong na iminat armas ko. Agayatak ka di man eh. Yung saan nga ayat dito eh. Last. Gartem. Nalapsat. Asla na imo sa karimkaman da dyan nga Marinel. Oh my God. Saan nga mabalinda ito nga marikriknak. Anak ko ni Carla. Kadkabsat na ni Marinel. Anak ko ni Marinel. Ganun. Inulit-ulit ko yung bagamanong. Tapos hindi kasi takit may cut. Dito iparikrik-nak nga madi kang kuhana. Madam na mapay manunemi inyayab ni Carla ti arak. At kanong nga nakasagana grawang pulutan. Iti swing manunemi iti hardin. Pinunasak tilenet ko manunemi. Kalbasan na, napana ko nito sa amin. Adamat sa dyan ni Marinel. Ni Carla, nagsubli dyan kusina, Dad. Intuloy natin nagluto. Bamantahig na ito pulutan mo, kit ngilawin. Namuna ta, prito nga, palag nga, pusit. Arakad ding ilaw sa bugbugawot. Naghimas gayam, Dad. Kahit kumintuminom, tapi uminom ka, kahit ubing ka pa, sa babae kinataong. Kung nada, no, ka no problema ti tao, kahit arak sa pulan na. Dad, sorry no makadisturbo akada kayo kini Carla. Saan ka makadisturbo? Gayem mo ti anak ko. Nasino man ti gayem ti anak ko. Gayem ko matin. Gayem, uno anak. Anak kayat mo. Anak, kuno gayam. Sula iso.
gayem man, anak man, nobya man. Wait, lata daddy. Itaogan ka daddy Manong Nemi, saan nga nakabratilo ko, paiso. Kung nakala na bang t-shirt, tinted nang impabulod, ni Carla kang kuha nang agminaga. No kamay-may tisukong tibarukong na, Diyos ko, pakawalan na. No muna ta medyo agdumong kat makita tipuon tibarukong na. Diyos ko, nabayagin na jak nakaraman. Kaano din na odi? Napanak gimatang. Iti per kilo, GRO. Namuna kat kastoy pag na kinalapsat na nga ubing na ito. Namuna ta nakashort kat kumapkat short na. Nagpudo ang tilex na. Diyos ko, layuan mo ako. Diyos ko, utokso, layuan mo ako. Kat duwaman ka ba sa tinaugan na? Dad, para kang ka. Para matkanyak na ito Cheers. Para tayo nagamamuta, Dad. Sige. Ngamti kag barbarte ka. Kahit ko't mabarte. Barbaring no, malipato ti problema. Minom kam nga dwa, manong nemi or na naguyak. Sa kasama kami naroon. Man, kagagangin lang, Dad. Di napakadanagan. Maminsan pa sakto gistorya kang ka. Pulutan ka nga. Sige. Naminsan pa manong. Saan nga naguyak? Parang kami di problema. Mabaling kami, Dad. Mabaling ka di, Dad. No, mabayak kang ka. Gistorya ka lata ng kasangot Kaya't ko nag-istorya at pag sa dagat. Ganad arakupek. Kaya't kong hirakop kang gati problema, Dad. Kad naman pa jak imanugot kani awan imbagak wan kan saan manong name timbaga na panagtugaw na ti abay kong intimakder kat imabay ang kanyak saan lang basta imabay inarakop na kong Diyos ko namuna ta nagbanglo Dad tulungan na anami ti problema kung kunak mo tin mo nga amluyak tinakalamlamuy at abuok na. Nagsadag mo tin iti abagak manong. Kat apaprusan na ba't ti barok? Nagloko na itong mabigyan. Dan, alam problema. Ako kakit, makakita ka na ta. Dikit karuba. Nang automitigate. Makita natin ni Carla. Dad, awan sa bali nga panggap ko Paanak ko man tibagi keng ka. Ang Diyak nga rin may piksati. May baga ti problema kung saan kong iara ko pakastoy. Kaya mo ka di. Nagpadpada kami kini Carla. Nga ulila iti na? No. Ni Carla, ulila ti na. Siya, ulila akti ama. Nagradwa karadradura ko mat elementarya edi. Kadi. So nga mailiwak nga madaan ti ama dad. Dan, I love you, Dan. Oh, Diyos ko, sa bali na ito yun. Araw ko panakmet, Dan. Araw ko panakmet. Nabayagan nga tsak nakarik na tirakop ti may sa nga mo. Oh, Dan. Okay. Araw ko pen nga kasyak kat dadim kat anak ka, ha? Oh, Marinel. Oh, Dan. Oh, Dan. Manong nemin mo dumod na matintrupa na iti barokong ko. Nagloko na iti gabi. Dad. Iniiyangad na tirupa na manong nemin kas lagpakpakaasi di kiti matana. Kat agmarbarabas sa di kiti bibig na. Sana kat dinilpatan di kiti bibig na manong. Dad, kiss me. Ha? Okay, agak ti may sangama. Ha? Agak ti may sangama ko nak.
Ti apagbit kumalaing mami. Ngem, edi isinak nga yadayo kumantirupak. Inawid na ti ulok, edi namalan na. Nga ninutnut na kaya bibig ko. Oh my God. Oh. I love you, Dad. Nagurek ka. Madireto eh. Sa balin ti marikrik na. Doble ti marikrik na, Dad. Ano doble? Ada anak ti ama. Ada pa'y boyfriend ko. Ha? Mati ka di, Dad? Balo kami? Nakulapan ti panort mo. Sa mga pagturente kikis na pusong. Dad, masapulag tiragsa, gamot na problema. No, ang baligay di stepfather ko, di pala sikat pangipaayak ti kinabirhen ko, kay gayet ko pa yung di stepfather ko. Anya? Dati di problema da, di sungan tsak kayet agawid siya balay. Dadaki sa pangpagipin kanyak ti stepfather ko. Di pala nga, mga laala ti gundahoy nga, di mo alam mo, naglaing ang tsumansing. Agari kapatong mo da, gagambaro ko. Kati ko maibaga kini mami. May ibang pangtahanak mo sa may sa baka saan nga mamati ni mami. Dadaagsyuman kanya ket duat kakabsat ko ti ina. Diyak narik na ti pamatig da diyang asyuman kanya sa bali apamatig ti parparik na na. Kayat na kami pagripitin nga gina. So diyak kayat isuwang bat sa diyahay. Di ko na akong Dad. No, may ipay kumalat bagi. Di pala si ka. Tabalo ka. Di nagkadi mo ori no ka, Dad. Nagturpusa. Sa mga mo tibagbagam, Marinel. Di mo kayat di kayat? Di mo kayat nga sukatan? Ti ina ni Carla? Nagasawak man. Sanga siya ka. Abi nga sanga siya ko mo. Nabintasang mo ito. Nabang lumatis ang ako, di ba? Di ba? Nakay may maskarte ka tipipig mo. Alam ang pengar, Dad. Dad. Oh, Dad. Manong na may pag-iso na ginibet na ginibibig mi, hindi tamadlaw kung umas asidag ka na kami ni Carla. At lisikan, ibatan ako. Hoy, naibusyot pulutan yon, Dad? Marinel? Dumat pa eh. May masa kami nga sa istorya, parang sa istorya kami kay ni Daddy, Carla, friend, in bagam ti problema mo. Baga ako Dad, ano may tulong ta kini best friend ko. Hanggang mabalin ang agtalinad dito eh. Unang ko nakasunong nga rin agbaligid si stepfather na ngay. Ibaga na kini mami na. Kaya nakas pagadi kanta sa nga mamati ni mami na. Kada nga patyan na Jay may kadwang asawan na di. Oh my God to eh. Nagpasudad. Kahit mo ginaitak dito eh. Kahit mo na ka, Carla. Kahit ko, Dad. At ano ang katurog ko, kasilid ko. At ano ang kabsat ko. Kabsat ko. Best friend ko, kabsat ko pa eh. Kahit si ka, Dad. Duhamat duhante anak mo. Kahit si Kamat Marinel. Siya. At ang dading ko. At dapay. Basta. At dading ko no ka. Ngayon namin pinasbat lang no. Agnaid ka na sidong ni Mami. No kaya to. Siyak ti magisarita kin Mami. Ibagag ti amin. Hanin daan. Ano ta? Nung sa mo kaya't ngagnaidak dito yung umaramid ko. Mapanak umyan sa jay balay di kita dati may isang angkararam kanya. Kanya?
O doon agar-aram kanyang daddy. So kagpili ak lang kadakwada no sa dinot sang petak. Abi sumangpet ka kuma. Katon, tap na kawan ti problema. Oras ang kon may tulit yung basa. Sumangpet ako ni Jay agar-aram kanya kamay sa di makiasawa ko nga di na oras. Dinakmat kaya tapos ang bahan dito ito. Sitan ko na saan? Kung kunam. Gawin akpegin din. Friend, nagpapoyo kami. Dad, abay, baga nga mo kahit nga ganito eh. Baka may ramraman ta. Baamon, friend. Hana kayat ni daddy yung may ramraman. Dad, madamdaman to na pagsasalita na ito. Ituloy ang nga tuminom. Hindi, pati siya uminom mo. Saklatan, kadwan ni daddy mga uminom. Nang intay mangan pa ya. Sige, dad. Tapay ka numangan. Itukot ang nga dito yun. Tapos sadyain nga ituloy uminom. Sige nga. Intay ka rin manganin. Manong Nemi, kaya't pa idi ni Marinel nga ituloy met uminom, idi malpas kami nga mangan, kem kinunak. Sorry Marinel. Amom no nalpas ako nga nangan, dahanen anay mas nga uminom akpain, tiarak. Sa mesa makaturog ako. Oh, Carla. Daddy, makamukha ito na, muna akong titsilid ko. Maturog ako. Ang gadalatan maturog. Idadda ko ni silid ko manong Nemi, Natalia ko tinikwadro nga ladawan, Dedi Kimberly nga asawak nga day tinaap na iparabaw, iti datukador. Inalak manong Nemi. Binisito. I love you, honey. Balasang ang janak tayo. Manon nga tawan sipod na tayo ka. Dilamin duwape nga tawan, palubos na po, graduarto ni Sona. Adantong trabaho na. Baka adantong boyfriend na. Bakit sumarunukit? Ibaganan nga makiasawa. Nagmemesahak doon, sweetheart. Ano ito pamasama kanya nung may mesahak? Iso nga. Sa bagay, pakaragsakam, no naragsakak, na makala ako niti may kaduwang ayat. Awanin ti pangisukat peking ka, Kimberly. Ngayon na talaga ka sa pulak tikat kadwa. Mabaling ka din ang mga alak. Kahit mo ka din ni Marinel. Amok nga din mo kayat gabuta ubing kasadar ti anak ta. Kaya natutupak suna. Baka nalawag nga gungun na wayak ti kinarukop ti ubing. Ngayon no kas pagaligan ta ipilit. Sulisugan naglaing ni Marinel. Lalaki aklaing. Tawak laing, sweetheart. Sungumawatan nakto ko ma. Good night. Maturog ako. Good night. Awan din nakadisturbo manon Nemi kada iti pa nagturog ko. Yung muna na nga nagriing di kita agkayem kat nakaluto dan. Napanak man nagpalingat iti tikod ng barak kita manon Nemi di kita tarakin ko. Sa kanaman ni Hardin ngayon tuloy tinag-jogging nga nang sibuk kada kiti masetes. Iti malpas na ita paana ko niti banyo manon Nemi kiti toya kon nga nagdigos. Nakarubwat akon manon Nemi di mapana kiti kusina nakarubwat mo tenda kiti aggayan. Ano, pamanan nyo, kagbasa. Kasanong artet para gano pormem. Hanggang mga gano pormem data, daddy. Nakasibilyan kami. Merkulas ya. Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes kami gano pormem. Emti Lunes, oranyat badumi. Oray pa'y nakashort ka na kami, kada na sleeveless. Mabaling ka dito kasta. Hindi kami pabuludan nak ni.
ni Carla ti arwatan na. Bagay, katayag kayo, kabagi kayo. Agpadpada kayo na pindas. Nabimpindas si Marinel, daddy, ngam siya. Sa balit pindas mo, Carla, sa balit mat ka ni Marinel. No kadadua nga amang di kita karaarim kayong kuha na gamitis siya. Kahit ngumawan ti kayat nakatakwada. Tsak man na mo, napili akas kanya. Amo, Carla, friend, ti kayat kukit ko. Datay matured. Matured? Kasi kini daddy. Sama pa mature yung daddy Kasi kahit wasawagas lang nga. Kasi nga, edaan, taada daddy kon, ada pa yun, boyfriend ko. Di ba, daddy? Sasawan. Hindi may corner ko manong name ni Carla nga anak ko. Carla, daddy, saan muntun nga ayaban pa ni Marinel? Alawag? Abidad, basta. Diya kaya't nga may ramraman dati problema na. Dad, dalawag sama timbaga na keng ka. Nga dataka sa panggip na agpanggip diag suman keng kuha na. Di agi pulong kinaya na. Kasta ka di, woy, nakipulong kinaya na. Ken masapong nagsakbay iso na. No nasken nga double lock, kada triple lock iti kwarto na. Kinibagam keng kuha na. Nga saan ngamin nagsushort, kada sleeveless. Nga dahil ito't pakasulinsukad nagsyumang keng kuha na. Magasta dad, di man to kaya itong ngumay, hanin. Ikasan mo problema tumanin. Pagkamangan na. Awanin bibiyang mo keng kuha na. Ay, best friend ko ito, sunod dad. Di mabanti sa maling amalay. Di sumurtan di boyfriend na. Ang kasawa na din na oras. Sa mga ba't nabiyag-tibiyag na? Lalo ni Don. Napatid kanya ni Marinel, kung namalon ni Labdak. No Labdak akid labyo matikayam ko. Sa may sa mawaw iso na ti amadad. Ipagbagana ka kanya. Kaya't na ka, nga bata, maipay mo ti pamatig ti may sa ngama, nga nabayakin nga sapsapulin na. Basta. Tsak doon kaya na makita so na. Yung daddy mo, kapapaidam ka. Gayam ko iso na paidama. Basta tsak doon kaya't nga makita pa itang marinad. Narawag. Sige, dad. Makalawas, dualawas, talualawas, makabulang. Ito naladawak manunemi si Mang Pet dito'y balay, gamutam. Adaing dardaras kong ingkam kamakam. Ito sumang petak manunemi, nagtarusak ang dahagos ni silid ko, namles. Ito ko na kanyak ni Carla. Dad, adante arak mo. Kanpulutan mo ija, swing, iti hardin. Napanak, kadadahang peso. Minumak. Naminduan, namintlo. Hindi maibus ti pulutan ko. Nagbasit man kami, pirinito na. Carla! Dad! Nayon naman pwede pulutan. Sige, Dad. Nakalikudak, manong name, kit mang mangikot ita na peg, umas asdeg, nga umay mang ted it pulutan. Iti malangab ko ti banglunga. Saan nga ni Carla na ito yan? Timalyawak. Marinel. Sorry, Dad. Di na kanong kaya ta makita. Nga may mayak na pilitak. Ano kami tinapasamak? Kakaasik lang ang salida. Nukas tangan dabagas, daki sa panggap kanya, tagsyuman kanya. Apit di mo yung bagang aming kinimamang mo. Ni mamim. Aman. Imbaga. Imbaliktado na pasamak. Ibaga majestic father ko nga sul-sulisuka kanuisura. Diyak ba't mga narami di pa kasulisugan? Ano daywak mo? Niya ti klase na natang babae nga ina. Apin nga mamati kumakin ka.
Itad mo tumang kanyak ti cellphone number na, tatawagak na bagbagak na tainam. Sige, Dad. Dad, umihanak dito, ha? Sige. And I miss you. Ha? I miss you, Dad. Inana naman ang name, magit imabay kanyak ni Marakop. Nakairot nga Rakop. Dad, saan nakapapanahon yan, ha? Dito yakon. Nagragsa ka, adadading kon, adape gayem ko. No gayem ko ni Carla, gayem ko ni Daddy na. Dad, I miss your lips. Ha? Alan, Dad. Alan, Manong nemi tauak lang 43 titawin ko karugrugso ket nakabangbanglo nga nakalaplapsat manong nemi oremat siya sino kumategked manong idinto ta siya awamat dakas na gaputa baloak tilang tapagtaksan na manong nemi ket ubing pay sa bagay manong sambutan nga minor de edad ang may sa kas lagun dawayak iti kinarakup na kas kulo anak. Pamapanulog ko ka di pa lang met deta manong nemi idin to sumanen tinangamal ka dagiti lips ko. Na disturbo kami kaya manong nemi di umasdeg ni Carla. Ngayon bagati anak ko manong nemi nga mabalimin ti mapanmangan. Napangkamangarot na nga manong nemi. Ket kas iti dati malabalinak nga native care manong nemi. Imunaak nga nalpas, napanak nagdigos, nagtoothbrush. Makamukay lata na, Carla. Dahil na ako maturog. Diyan ka mo manong, nung nalipatak nga inlak, tisilid ko. Nung nalipatak nga inlak, kahit nangasawen, saan ko nga naidubulak. Tamakariingak layangan manong nemi, idiad ta mga arakup kanyak. Sino ka? Dad. I love you, Dad. Oh my God. Marinel, saan nga rumbeng? Ope, kumustaon? Anak ka. Bilang ka nga anak. Saan anak nga anak, Dad? Gayam nak lang ti anak mo. Parawaran na ka di palaeng. Awanan ti badok, Dad. Ha? Amo ti ta imam ti pakarawak kang kakitawanan ti badok. Dito ni. Di ka nga di makayaya, Dad. Virgin na ito'y barukong ko. Kahit mo ka di nga digest father ko. Di makauna. Nagpakamatayak laing nagbalay. Isa nga si kadaan. Siya kantan di kararagsakan. Ikarigda, nagbasa akpay lang. Graduar kami kini Carla. Saka nagtrabaho sa dantong kasar. Kaya danton may kadwa nga mami ni Carla nga kayam ko. Imagine, at the best friend na, at the fine mami na. Kaya at the dading ko, at the sweetheart ko. Manong nemi sa anak ko nga nakapagkid-kid pa'y ata niya nga ron. Isunan tinangikat iti sandok. Isunan tinangikat iti short ko. Isunan tinangikat nang ipabati brief ko. Sa nakat inamalanin manong nemi. Uy, kada adapadas mo. Oo, paidan. Nga makabuybuyak ti kasto eh. Sus. Marinel. Kakasya ka lamang tiriknak manong nemi. Nagkakasya ka mang tiriknak. Tamang ang kunak na terjak terden talaga pumusit-sit itingiwat na.
Iso nga inakal ko manong name iti ulo na sa ko impangato. Kat inamalak dagiti lips na manong name kat siyak mutan itakin trabaho. At pinaedtak mutan ni Suna manong name kat inagkaktitingin na Dad. Oh, Dad. Sa ako kinarimkaman manong name dagiti virgin nga mansanas na pintas ti sukog na manong kami imas ka. Oh, Marinel. Mailiwak, Marinel. Nabayagan dito na Udi. Oh, Dad. Dad. Papapakpay ti ulok manong name kat permi napana ko ni ti nagpaitan di kiti legs na po. Nakaimi-imas na ito yung obing na kunak. Narasay pa lang ti kalidaan manong name kat talaga nakamaymayat sa balit ti raman na manong name yo. Kinitek manong name ti perla si tuktok. Sa ako ikurikor ti dilak kat Daddy Gabot siguro tada ita tinaikari manon name ang mapasama. Ngati may kadua, apanagayat ko, katagtawan iti edad ti anak ko. Dito ikon manong name nga inarami ito sang kumapay larumbeng nga aramidek, binurak kon manong name ti salsalamet-metan na kristal, pinisang kon ti talon ti langit, ket dito yun manong neme nga nagaray, piman, nga magapapaman laing deta nga sakit nga nariknana, gabot ay di ba madamdama pa manong neme, isun timang dagdag kanyak, Dad, mamanak manin, Dad, Dad, Imbang kumet manong neme ti laing ken paot ko, tap na di kastakit awan ti makunana, Juan, ore lamamin anon manong nemi, kami di pinalubusa kong tiriknak, pimsuakin manong nemi, tinabayag kong inururnong, tap na di kastakit madayasan, madanuman, ito yung nekti kuweba ni Marinel. Nagpatpat kami manong nemi, akas ta tinapasama. Juan, nakabigatan na, Dad, hanggang may langsiksikog, ha? Ikatangan ka ito, tumarem ha? Kaya numabalin, saan mong ipadlaw kini Carla? Iso nga, rumorkan. Tayong kabadlay di silad na. Mamangan no, makariing ngawang ka. Nakariing isunan o. Ano? Umuna awan akong sadyay. Hampir ka nakariing, saan maling mamuan na. Ngayon talaga nga amunan manong. Dati na minsan kit kinasarita. Abikas lang nalamis ka kanya. Dabasol ko? Lorisan ko nga salutsudan dan. Doon ay dabasol mo. Anda. So harubay nga pakawang ka kanya. Sorry. Bawatam kumayat. Sinulisog na tagayem mo. Ano nawag nga rin isuna? May pilit na. O makita. Huwag nga rin dad. Kasi nga rin dad. Balo akmat kabalasan na suna. O problema. Ikasanun no. Nagsikog. Masabol nga saan nagsikog. Ang mga no. Ano iti pagpagapin na iti parents na. Ama ni darumda ka. Saan ako pagidarumda ka niya? Rape? Kasi ko ma. I-repair ko ma, digayem mo, ito yung manugot mo. Tinto pa stepfather natin, idarumit at antibrain. So, ang pagdanagan, akan manage sa lang. Hangko bye-bye, anti-best friend mo. Sabi ko, madad, tawan ti dumdumteng to ang problema. Ngam tinawagan nak ti ina na manong nemi kat sinalangad nak. Imbaga naman ang naming ay darumnak ka no. Kaputa, menor de edad pa ilaeng tanak mo. No, ada pang paneknek mo. Nga minulustak tanak mo. Sige.
No anugutin di anak mo, nga minulos siya kisuna. Okay. Hanan to anugutin dita. Kabuti patpatig na. Diyak liba kayo nga relasyon mi. Nga maumpay na pasama ka na kami. No? Simple ha. Takay kayat mo ka di nga agtenag iti agsyuman kang kuwana. Rumay nga nga mamati kami sis. Nga dadaka sa panggap ti asawam iti anak mong inuna. So na kaya't mong masalagniban ti anak mo. Ipalubos mo natin nga gindag kanya kada kami. Taimbilang ko suna nga anak. Kada gito'y pa lang. Tayin tunom na dumtengan ti umuno ka panawan. Saan lang nga anak ti pangibilang ang kingwana. Agbalinton nga asawa. Agbalingkan tumatan akatugangan. Awang nga rin tinaaramidan ti ina ken ti stepfather man name ni Marinel. Samat kiti kang kanayon ngomya ni Marinel manong ta saan kanumutan nga nagpanggapan ti stepfather na isuna. Inanugod nan ti amin. Kabutasan na mabaling apilitan manong name ti anak ti asawa na no talagang san na kayat. Kanamangan no talagang isu ti manaksan. Tamo na manong name nga dak ang nakasagana mangtulong kini Marinel. Just ang kasulaing ngagpilit na dyan nga lalaki. Anong name itelang nabit nga naggraduaren nga ngagpadpada dagiti aggayem. Anong name kat nukas kasanulaing sa lagid ng asto nga amintas lagid ng tanayos manong name iti lugar tayo kat no dantong trabaho dagiti aggayem kat no dyan man ti mapasamak manong name nukas pagarikan ta sa anton nga maatipapit pa nagsikog ni Marinel talagang isunton ti may kadua nga asawa. May kadua nga ina ti anak ko. Nagbalinak manong naming ang siya nga ama iti anak ko, tadabay may kadua nga anak ko, daddy na ken sweetheart na. Nagbalin tupay nga asawa na manong naming timbilang ng ama. Akasmat pa nang ibilang ko kinkuan. Dito nga ti pagkasalita, manong naming katagyaman aklaunay, iti anos mo nga nang ibasa. Kaya't sampay kumamanong, ta adamat na ibatek nga adal, kaya liwliwa pagsalmingan ti biyag kanagidipatak nga libing kanagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga rin nga pagkaya mo, Raymond.